Mga idol at kabayan, good news! May pangil na unang larawan na nagpapakita na naikabit na mga bagong anti-ship missile ng BRP Antonio Luna FF-151, ang isa sa missile frigate ng Pilipinas. Pilipinas nagprotesta sa China dahil nagpatupad ito ng fishing ban kung saan umaabot hanggang Panatag o Scarborough Shoal. China, tinanggihan ang protesta ng Department of Foreign Affairs. Ayon sa tagapagsalita ng China, hindi daw makatwiran ang akusasyon na ginawa ng Pilipinas. Naku po, suportado naman ng Amerika ang ginawang pagprotesta ng Pilipinas laban sa illegal na pagpapatupad ng fishing ban na umaabot hanggang exclusive economic zone ng bansa. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan sa vlog episode na ito. I-like ang video, pag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Naikabit na mga missile ng BRP Antonio Luna FF-151, isa sa Rizal class frigate ng Philippine Navy. Ang bilis, ito ay masusubukan na ngayong buwan ng Hunyo taong kasalukuyan upang ipakita ang kakayahan ng mga makabagong military asset na nabili ng Philippine Navy upang kaya nitong dumipensa kung kinakailangan at proteksyonan ang ating bansa. Ang South Korean-made SSM-700 Haesong Sea-Star anti-ship cruise missile na gawa ng LIG Nex-1 ang nabili ng Philippine Navy na kayang tamaan ang target sa layo na 150 hanggang 180 kilometro na may bilis na 0.95 Mach o 1,162.8 km per hour. Naghain ang Department of Foreign Affairs ng Pilipinas ng diplomatikong protesta laban sa unilateral na pagpataw ng China ng 3.5 buwang pagbabawal sa pangingisda sa South China Sea na kung saan ay kasama ang ilang parte ng West Philippine Sea. Ito ay malaking paglabag sa mga bahagi ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Sa isang diplomatic note na may petsang ika-30 ng Mayo, ipinarating ng Department of Foreign Affairs ang protesta nito sa moratorium na ipinataw ng China na nagsimula noong ika-1 ng Mayo hanggang ika-16 ng Agosto at sumasaklaw sa mga lugar sa West Philippine Sea kung saan ang Pilipinas ay may sovereignty, sovereign rights at jurisdiction. Ang annual summer fishing ban ng China ay sumasaklaw sa mga katubigan ng South China Sea, nakabilang ang Paracel Island malapit sa Vietnam at Panatag o Scarborough Shoal na malapit sa Pilipinas. Ang nakakagulat, tinanggihan ng China ang diplomatikong protesta ng Pilipinas. Sa isang press conference sa Beijing noong Miyerkules, sinabi ng tagapagsalita ng Chinese Foreign Ministry na si Zhao Leihan na hindi matanggap ng China ang hindi makatwirang akusasyon na ginawa ng Department of Foreign Affairs. Ang ginagawa ng China na panggigipit sa bansa tulad ng pagbabawal ng pangingisda sa Panatag o Scarborough Shoal ay isang pagpapakita na hindi ginagalang ng China ang karapatan ng Pilipinas. Sinuportahan naman ng Estados Unidos ang paninindigan at protesta ng Pilipinas laban sa People's Republic of China Unilateral Fishing Moratorium sa South China Sea dahil ito ay hindi naaayon sa desisyon ng 2016 Arbitral Tribunal at international na batas gaya ng makikita sa UNCLOS. Dagdag pa ng tagapagsalita ng US State Department na si Ned Price sa kanyang Twitter post na nawagan ang Estados Unidos sa People's Republic of China na sumunod sa mga obligasyon nito sa ilalim ng international na batas. Hanggang sa muli ang inyong tagapaglingkod, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino, mabuhay ang Pilipinas! Laban Pinas!